City Scholarship Program naman sa Alaminos City inaasahang makatutulong sa libu-libong estudyante. Para sa detalye kasama natin, Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM. Report! Matagumpay na isinagawa kahapon, May 24, ang unang araw ng pamamahagi ng application forms para sa Alaminos City Scholarship Program para sa school year 2026 to 2027 na ginanap sa isang convention center sa lungsod ng Alaminos. Maaga pa lamang ay dagsana ang mga incoming at kasalukuyang college students bitbit ang kanilang requirements tulad ng valid ID o birth certificate na nais makapag-apply sa scholarship program ng pamahalaang lungsod. Ayon sa City Scholarship Office, ang programa ay eksklusibo lamang para sa residente ng Alaminos City at layuning matulungan ang mas maraming kabataan na maabot ang kanilang mga pangarap sa kabila ng tumataas na gastusin sa kolehiyo. Dagdag pa rito, maaari ring kumuha ng application forms ang mga hindi nakaabot sa City Mayor's Office mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon hanggang June 30, 2026. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.